Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey!
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Marata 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 natabi ka mo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kumusta world?
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kita ni Nuebes, Araw ng Kalayaan, June 12, 2025. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Tama, araw ngunyan ng kalayaan. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Magre-restoryahan naman lamang kita tabi Ma'am Jim Cam, Maria Ana Borsal Trio. Magre-restoryahan kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apuirayan kan mga pigpapabot man po nindo digdin mga Reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 12, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Independence Day pa. Yugon mo yan. Daman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya. O dahil na ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. At awara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuyang mo niya. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saymo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok, nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo asin Reparo. Good morning tabi Sir Jonathan Mondragon. Mauran-uran tabing pagkaaga. Ingat po sa gabo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran niya ni GM Maestro nila doon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang may stress sa mga panahon pong ini. O araw ngayon ng kalayaan, si Raul Bobier Villanueva. Malaya. Kung malaya lang ako. Ngayon, pagsiselebrar tangon yan ang ika-127 na araw ng kalayaan, Independence Day. Ano tabi tatururog pa ka mo? Naglamaw-lamaw lamang ngaya, today mangkilaw. Tiday lugod pag-restorbuhon, ta nagralamaw. At higit, tururog lagad sud ka mo. Tururog lang.
Ata ngaya maray ang panahon, nagtataga uran-uran, pwerte ngayon magturog-turog. Ayan maura, ay man niya kilao. Kaysi ngayang araw ng kalayaan ko niyan, malaya tayong maglamaw. Nakaantabay si Sir Raul Bobier, ang masunod ng kapitan dyan sa Barangay Kumon kang Malinaw. Taman-tama ni December 1 ang eleksyon, birthday niya pa. Birthday na. Kapitan pa. No ka pa. Natangay lawos ang eleksyon. Ang sabi bagakan kumilik, lawos. Mala nga ni preparado na sinda. Kaya kalibong una sa Pilipinas kung mahal tabi Sir Jonathan Mondragon. Dahil tanaram konsisay ang susuruno doon ta. Sa mga nangyayari sa tuya ngunyan. Iba man ang bersyon kang Kamara, iba man ang bersyon kang Senado. Pati sa Supreme Court, nalilibong naman. Sabayan pa kang kumilik. Ari na ngayon, surunod doon taligdig. Ay napangyari tayo ni. At na ngayang huwis na ngayang huwis. Abogado pa. Ay makonsilo kita sa Pilipinas kung mahal ano. Ako lang mga matatali talaga. Kaya maray na sa naso medyo patal-patalon sa nakita di. Kung sumabayan pa kita duman sa mga matatali, lalong magkakarelibo. Lalong magkakarelibo. Ako lang matali. Anan mga pagore-restoryahan tangon yan. Yogon mo ini ano, mga classroom databi digdi po sa Bicol na kaipuhan databing i-repair, maabot pa databi sa 8,000 8K na mga classroom ang dapat o kaya kaipuhan na i-repair. So mga classroom na gagamito next week kan sa tuyang mga estudyante, diki sa Bicol sobra pa da sa 8,000 ang dapat na i-repair. Pero sabi kang DepEd sa indadayang natututukan. Yo, ang Doli mga tugang, Doli Bicol, may mga piglatag na back-to-back activity. Ngunyan pong Independence Day, as in World Day Against Child Labor. Ayos sige. So kumilik mga tugang nanindugan na dagos, idadagos tabi ninda sa voters registration para po sa barangay NSK election sa Disyembre. July iyan. And sabi man kan Comelec Bicol mga tugang na naninindugan sinda na final and non-extendable ang deadline kang pag-submit kang susi kan sa mga nagkarandidato kang nakaaging Mayo 12 midterm election. Dahil ng extension, pag-submit kang susi at deadline kasudma, ranang extension yan. Hindi ka mo nakasubmit kang susi nindo, may problema ka mo. Pero si ibang nagkadarog dahil na taday naman niya kay Maintra. Hidap na. Kahiridap si iba. Ano kay Maintra? Ayan tabi mga tugang na sa tuya mga riparohon niya na Independence Day ha. Tad-tad. Aramon takon nata ta June 12. Naging independence ang sa tuyang nasyon. Yeah.
Sige tato dyan, tabi mga tugang alas 7:18. Aramon tamo na tabi ang magiging kamugtakan kang panahon. Tagwa kipigbabantayan na LP ang pag-asa ha. May mga paguran-oran po digdi sa probinsya kang Albay, Kasubanggi pa, pero yun na nga niyan, nag-uran-oran, pero malingahuton manggiraray. Yeah. Aramon tamo ng linya kang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, narito ang update ukol sa magiging lagay ng ating panahon. Kaninang alas 3, yung low pressure area or LPA na minomonitor natin ay huling namataan sa layong 235 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Mataas po yung tsansa nito na maging bagyo within the next 24 hours at ito po ay kumikilos pataas or kumikilos ito pahilagang kanluran at nakikita din po natin na nagiging mabilis yung pagkilos nito at dahil dito may posibilidad na kapag ito ay naging isang ganap na bagyo ay malapit na ito dito sa area ng Taiwan at may posibilidad din na maging mabilis lamang po yung paglagi nito or within less than 48 hours ay malusaw na po ito. Ngunit sa kabila nito, either as LPA or as a bagyo, ngayong araw ay in-expect po natin is magdudulot na ito ng mga pag-ulan dito sa bahagi ng extreme northern Luzon. Samantala, may kita naman din natin dito sa ating satellite animation na halos yung buong bahagi pa rin ng ating bansa ay nababalot ng mga kaulapan. Ito po mga kaulapan nito ay dulot ng southwest monsoon o habagat na patuloy pa rin magdudulot ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, maging dito din sa kanlurang bahagi ng Mindanao. So ito pong mga pagulan nito ay posible pa rin hanggang sa mga malalakas na pagulan yung ating maranasan, lalong-lalo na dito sa may western section ng Luzon. Kaya paalala po para sa ating mga kababayan, kapag po tayo ay lalabas, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na lalahok sa mga pagdidiriwang ngayong araw ng kalayaan, huwag po natin kalilimutan yung pananggalang natin dito sa mga pag-ulan nito and also pag-iingat pa rin at pagiging alerto sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung bagyo naman na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility na si Tropical Storm Wutip ay huli pong namataan sa layong 1,025 kilometers kanluran ng northern Luzon. At patuloy nga po itong papalayo dito sa ating area of responsibility and wala na rin po itong direct effect or wala itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Huwebes, magiging maulap rin yung kalangitan or magiging maulap yung ating kalangitan at kung minsan ay may mga malalakas tayong pag-ulan na mararanasan dito sa Batanes at Cagayan, dulot po ito nangyari ng LPA. Samantala, yung habagat pa din yung magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon kung saan meron pa ring halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan na mararanasan dito sa Pangasinan, Zambales, Bataan at sa bahagi din ng Occidental. Samantala, may mga bugso din po ng mga malalakas na pag-ulan pa rin ngayong araw dito sa Metro Manila, maging sa bahagi din ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa La Union at Benguet, maging sa bahagi din ng Cavite, Batangas at dito sa area din ng Palawan. At sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, magiging maulap din yung ating kalangitan at may mga kalat-kalat na pag-ulan, pag-ilat at pagkulog pa rin na mararanasan, dulot pa rin po ito ng habagat. So generally, buong bahagi pa rin po ng Luzon ngayong araw, yung makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa western section ng Luzon. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Samantala, ang buong bahagi pa rin ng Visayas, maging itong area ng Palawan, Zamboanga del Norte, Dinagat Islands at Surigao del Norte, maging itong area din or buong bahagi ng Zamboanga Peninsula ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan, dulot pa rin ito ng habagat. And itong mga pag-ulan nito ay posible pa rin pong hanggang sa mga malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na dito sa area ng Palawan at Antique, kaya muli pag-iingat pa rin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, meron pa rin tayong mararanasan ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na po yan sa hapon at gabi, dulot naman ito ng mga localized
thunderstorms. Yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas pa rin ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 33 degrees Celsius. Samantala, bagamat nabawasan na po yung mga malalakas na pagulan na ating mararanasan, ngayong araw meron pa rin po tayong 50 to 100 millimeters of rainfall for a 24-hour duration na posible pong maranasan dito sa Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Dulot po ito ng habagat. Samantala, dito rin po sa area ng Batanes at Cagayan ay meron pa rin po tayo or posible po tayong makaranas din ngayong araw ng mga malalakas na pag-ulan. Dulot naman po ito ng LPA na ating minomonitor. Samantala, bukas naman po is nakikita natin na medyo mababawasan na yung epekto ng habagat o yung mga dalang pag-ulan ng habagat. Ngunit yung LPA po ay posible pa rin magdulot ng 50 to 100 millimeters of rainfall for a 24-hour duration dito sa area ng Batanes. Kaya muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa aksyon na kailangan nating gawin para sa ating kaligtasan. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Ngunit iba yung pag-iingat para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may northern at western seaboards ng Luzon, kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:27 ng umaga at lulubog mamayang 6:25 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa, at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, and Happy Independence Day po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan, Sir Pedrito Perez. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May mga paguran-uran daraman po giraray kang LPA. Ano? Nasa na permisa kitang pasiguro pag nagluwas sa harong dapat may dara kang panangga sa orano. Yeah. Good morning tabi, ang sweet ko. Happy Independence po sa mga pinalaya, pinapalaya at papalayain pa lang. Yugon mo yan. Happy Independence Day po sa mga pinalaya, pinapalaya at papalayain pa lang. Sige. Alas 7:26 na mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya tabi sa mga naghahanap kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat po. Ohayo gozaimasu. Sa puso mi MBY Dormitory, your home away from home. Siring man tabi mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Buruze,
kang syudad nin Tabaco. ka. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Sa gayon, Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. sa lawas mo tunay kang prinsesa. And syempre mga tugang yaon man po dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Palading, Malinaw Albay. Ikaan bu, Kung kay puan po nindokin mga ironworks, magkayip sliding door, sliding window, roll-up door. gabus kami sigmuni. Apodan nindo si Sir Robin Cantillo sa iyang CP number 0912-295-6339. Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sa tapat lang yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Yan tabi mga tugang ang sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. May gusto ka sa kuya. Ulo kon si sweet ko kang malaya. Ibaad na Papalayain pala. sa imong Pinapalaya. talagang Pinalaya. Pinapalaya. Papalayain pala. Happy Independence Day po sa Satuya Gabos. Alas 7:29 na. Ang Satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang break mo na kita madali sa nini. May naipit lang kitang commercial. Mabalik po kita pagkatapos lang kini. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:32 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda.
Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras ni andaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang syudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay, and kasabay man dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Ikot at susunod ako. Mga tugang, balik na po kita sa programa. Ako mapo girarayan sa indong lingkod, Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana Tabini. Ma'am SP Banyas, good morning. Ngunyan pong aldaw kita ni Nuebes, Independence Day. At sa 12 po kang Hunyo taon 2025. Ano ganyan? Dispiras dyan sa San Antonio o piyesta? Karaninang MJ Regino. Happy piyesta! Ano lamang? Handa ka daw nga? Happy Independence Day po sa Satuya, Gabo. Alas 7:34 mga tugang, duro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ang oras tangon yan, iguana po kita ni na alas 7:35. Ayo. Aramon tamo ning importantihon dagdag kaalaman manungod po sa satuyang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Yo, aramon tamo na kunata. Kung napauno bakit June 12 big sisilibrarta ining Araw ng Kalayaan. Yo. Dangugon tamo ning pigpreparar kan sa kuyang pagiriba digdi. Sige. Mahalaga sa ating mga Pilipino ang petsang June 12 dahil dito natin pinagdiriwang ang araw ng ating kalayaan mula sa mga bansang sumakop sa atin sa matagal na panahon. At maraming Pilipino ang nabuwis ang kanilang buhay para lamang makamtan natin ang kasarinlan. Ngunit alam mo ba na naging malaking usapin sa kasaysayan ng Pilipinas kung kailan nga ba tayo tunay na nakalaya at kailan nga ba natin ito dapat ipagdiwang? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, kaliwanag. Kung bago ka sa ating channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell at iniimbitahan na rin kitang i-like ang ating Facebook page para updated ka sa mga videong ating liliwanagin. Samahan nyo akong balikan ang ating kasaysayan at alamin kung kailan nga ba natin tunay na nakamtan ang kalayaan. Isa sa pinakaunang tinuring na araw ng kalayaan ay ang petsang April 12, 1895. Nagsimulang pumasok ang mga Kastila sa Pilipinas taong 1521 sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. At dito'y sinimulan tayong dahan-dahang sakupin. At sa mahigit na 300 taon, ang Pilipinas ay tinuring na bahagi ng lupaing Espanya. Dito na nga lumitaw ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal at minulat ang mga Pilipino sa pananakop ng Espanyol. Dahil sa pagkamatay ni Rizal ay nabuhayan ng loob ang mga Pilipino para maghimagsik at bawiin ang ating kalayaan na ninakaw sa atin sa mahabang panahon. April 12, 1895, sa isang kuweba sa Montalban, Rizal, ay binuo ni Andres Bonifacio ang katipunan at sinulat niya sa pader ng kuweba ang mga salitang Viva la Independencia Filipina o mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas. Dito na nga nagsimula ang paghihimagsik ng katipunan na may layuning palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng Espanyol. Ngunit bakit nga ba June 12 natin pinagdiriwang ang araw ng kalayaan?
Dahil sa tulong ng Amerikano ay nagtagumpay ang paghihimagsik ng mga Pilipino laban sa Espanyol. Kaya naman, June 12, 1898 ay winagayway ni Emilio Aguinaldo sa kanilang tahanan sa Kawit, Cavite ang watawat ng Pilipinas. At prinoklama itong araw ang kalayaan. Ngunit hindi ito kinikilala ng mga Amerikano na ang tunay nilang layunin sa pagtulong nila sa pakikipagdigma sa Espanyol ay upang mapirmahan ang Treaty of Paris o kasunduan sa Paris, kung saan nakalagay dito na binibili ng mga Amerikano ang lupaing Pilipinas mula sa Espanyol sa halagang $20 million. Bagamat nakalaya na tayo sa mga Espanyol ay nagsimula naman ang panibagong pananakop ng mga Amerikano sa ating lupain. Dito na nga nagsimula ang Philippine-American War, kung saan mas marami pang namatay kaysa sa pakikipagdigma natin sa mga Espanyol. Sa laban natin na ito ay nagkaroon tayo ng magigiting na mga general. Isa na dito ay si General Luna, na ang ambisyon ay palakasin ang sundalong Pilipino upang makasabay sa mga sundalong Amerikano. Ngunit pinapatay siya ni Emilio Aguinaldo sa takot na baka mapalitan siya bilang Pangulo ng Pilipinas. Isa din sa magiting na general sa pakikipaglaban sa mga Amerikano ay si General Gregorio del Pilar, na namatay din sa kalagitnaan ng digmaan para makatakas si Emilio Aguinaldo. Nahuli si Aguinaldo ng mga Amerikano sa Isabela at binalik sa Maynila para manumpa ng katapatan o allegiance sa Amerika, na siyang simbolo na rin ng pagkatalo natin sa digmaan. Dahil dito ay nanatili ang mga Amerikano ng mahigit 40 taon pa, at sa ilalim ng Tydings-McDuffie Act ay pinayagan tayo ng mga Amerikano na dahan-dahan na magtayo ng sarili nating gobyerno sa loob ng 10 taon. Dito nga naitayo ang Commonwealth of the Philippines, at bilang pagtupad sa kasunduan, makalipas ang 10 taon, July 4, 1946, ay tuluyan na tayong binitawan ng mga Amerikano. Itong petsa na nga na ito, July 4, ang kinikilala bilang Araw ng Kalayaan. Ngunit taong 1965 ay binalik ito ni Pangulong Diosdado Macapagal sa June 12, dahil ang July 4 ay araw din ng kalayaan na ipinagdiriwang ng mga Amerikano. Hindi man naging ganon kalinaw kung kailan nga ba tayo tunay na nakalaya, ngunit maliwanag sa bawat isa sa atin ang tunay na kahalagahan ng Araw ng Kalayaan. Sa dami ng lahi na gustong angkinin ang Pilipinas, at sa dami ng nagbuwis ng kanilang buhay makamtan lang natin ang ating kasarinlan, ay tunay ngang maswerte tayo sa ating lupang sinilangan. Naway nagustuhan mo ang ginawa nating pagtalakay kaliwanag. Huwag mong kalimutang mag-like, comment at i-share ang ating video para marami pa ang maliwanagan. Hanggang sa muli, Si Manny Nga pala, Moxea sa Maliwanag programa TV. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana So, yan pala. TV. Kung nata naging June 12, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning kay Boss Marbor Sir, kay Chairman Jodelyn Calio, Ricky Candano, good morning. Kaya pasensya Happy Independence Day po sa Satuya, Gabo. ay dali 127 araw ng kalayaan. Ano kung ang kapare Sige tabi mga tuganganing makahabol pa kamo. Igwaki mga activity na pighandaan sa tuyang Department of Labor and Employment Bicol. Yo. Ramon tamo nining baretang ini tanganing makahabol pa. So gustong mag-avail kang sa indang mga aktibidades, ngunyan tabing Independence Day. Ayo. Latag po kang dule ining sa indang back-to-back activities. Ngunyan tabing Independence Day, as in World Day Against Child Labor.
Sabi di mga tugang kang Department of Labor and Employment Bicol, ansaindang back-to-back activities katako din kang Independence Day, as in World Day Against Child Labor, tabi Ricky Candano. Sabi mga tugang ni Department of Labor and Employment Director Imelda Gatanaw na nakatalaan po ang saindang pagkondusir nin job fair. Diyan po sa Sarong Mall sa siyudad kan Legazpi, kung saan magkakaigwaman sindanin one-stop shop para po sa mga government services ngani pong marikas na makakuha nin magkakanigong papeles ang mga job seekers. Chairman, dangog, magkakaigwada sindaki one-stop shop so mga government services nganing marikas na makakuanin mga magkakanigong papeles so mga maharanap nin trabaho. Magkakaigwaman databi nin kadiwa ng Pangulo Livelihood Job Fair, as in posibleng DTI Diskwento Fair na mag-opresir nin barato as in dekalidad na mga school supplies. Congrats tabi sa aki kong si Lance Anthony Iglesia sa sayang graduation kasuod salamat tabi. Graduate na sa aki ni Ma'am Gina. Ano ang course kayong tabi, Ma'am Gina? Pwede mo nang dumanon mo na sa mall dyan sa Legazpi. Maghanap mo na kitrabaho ngunya na Independence Day. Dangog ni. Magkakaigwaman databi ning pre-legal service hali po sa Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter para databi duman sa mga maabot na maghagad nin legal advice. Mantang makondusir manin skill demonstration para po sa mga promising barista ang Technical Education and Skills Development Authority o kaya TESDA. Pigpahayag po kang nasambitang opisyal na igwaman sindanin training sa mga na-identifikar na pamilyang o kaya na-identifikar nindang pamilya na may humanin pagiging child labor sa saindang mga aki nganing makanuod ang mga magurang na magtrabaho asin dai ipagpabayaan ang mga aki na magtrabaho sa amay na edad. dapat kini chairman tururuan sa mga magurang na iyon magtrabaho bako sa mga aking papatrabaho. Napahit ini. So ibang magurang palitad-litad na sa napainom-inom paturutong tigaasa so pagtrabaho duman sa saindang mga aki na minor de edad pa. Nailing mo na yan. Tul-tul daw yan ang mga magurang pag-arog kaya. Katabang mga tugang kang dole sa nasabing training ang Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Education, Local Government Unit asin iba pang ahensya kang gobyerno. Pagirumduman mga tugang ka nasambitang opisyal sa mga job seekers na amayan tabi ang pagpasiring sa benyo nganing makapagparistro nin amay asin matawan nin giya mapadapit sa aktibidad na pigkukondusir kan sa indang ahensya o ngunyan sa naiyan tabing Independence Day. Pait na kamo, pasiring na kamo sa mall dyan sa Legazpi. Di ikwasin daki
one-stop shop para po sa mga government services, so mga maranap ki trabaho, igwasinda ki job fair. Yo. Tapos sunipan maurag, pag nagano ka, so mga papeles mo, igwa pasinda ki one-stop shop. No, di diretso ka na mga proseso kan so mga kaipuhan mong mga dokumento sa imong pag-apply nin trabaho. So igwa man databi ki kadiwa ng Pangulo livelihood job fair. Yo. Kadiwa ng Pangulo livelihood job fair. Asin DTI diskwento fair na ma-officer databi ki mga barato asin di kalidad na school supply. Okay po, antay ningon yan. May reskwelahan na bagatabi. May reskwelahan na bagatabi, mga tugang. Kaya, sige na. Pa-share na kamo. Kaya lang kung mapaligaspi, magtyaga-tyaga kamo kung medyo matraffic kamo dyan sa may parting padang. Mag-ano kamo. Pagkayan, magbalon kamong paingurag na pasensya. Tapag naipit ka mo dyan sa traffic, baka magmuruda ka mo. Yo. Yan tabi mga tugang kaliwat ka na naan sa tuyang mga pagselebrar kang Independence Day ngunya na aldaw nin Webes, mga tugang an mga local government units maski na nga ni naguran padagos po ang sendang mga aktibidades. Yo. Kanya-kanya yan sa mga local government units and pinaka-highlights dyan yun dyan sa probinsya kang Albay. Tayaon dyan ng sentro dyan sa Kapitolyo. So mga LGU igwaman ki mga pag-aalay ng bulaklak sa satuyang mga nagbuhis nin buhay para po mapalaya tayo sa mga dayuhan. Anong ngunyan, chairman? Ang hapot ngunyan, ano ba? Malaya na ba talaga tayo? O nakagapos pa rin tayo? Nakukulong pa rin tayo? Hindi pa tayo nakakalaya? Sabi nga niyang sweet ko, Happy Independence Day po sa mga pinalaya, pinapalaya, at papalayain pa lang. Ibig sabihin, pag sinabi mong papalayain pa lang, nakakulong ka pa sa kuko ng misis mo. Kaya lang ngaya, papalayaon ka man sana. Palayaon ka man sana pansamantala. Palayaon ka man sana ngaya pansamantala, hindi yung pansamantagal. Kaya tsaga-tsaga isa na ngaya mo na. At least ngaya malaya ka ngunyan, pero sa aga balik ka na naman sa Kalbaryo. Arag po kaya inda sana sa tuya ta nata daw. Pati kita digi sa Pilipinas, ano na nangyayari? Nagkakarilibong na kita? Dahil tanaram kung arin ang sunodun ta. Nakulo na matali kayo sa Pilipinas. Dakul ang matali sa Pilipinas. Okay, nga natabi nindo, nagkarilibong na kita. Unisa ng manungod sa na schedule ng apod kini barangay SK election sa Disyembre, kung ano-ano ang mga interpretasyon. Iba subversion kang Congress dyan sa House of Representative, iba din subversion kang pagkeni Senado, iba man subversion kang Comelec, iba man subversion kang Supreme Court. Ano na ang surunod ng tadumaan? Kaya sabi kang Comelec, mga tuga, na dagos so schedule din da. Basta preparado ang Comelec.
Sabi kan Comelec, basta ngaya kami, sa maabot na July, maparestro kami. Taday pa man ki, pigpapaluwas talagang lahi na iuktaba sa barangay NSK election sa Disyembre. Ora pa man baga, puros pa sana ito proposal, mga tugang, da patabi ki pinal na lahi na nagsasabi mga tugang na daing eleksyon, postpone ng eleksyon, daing pa man. Sabi kang Comelec mga tugang na nanindugan na magpapadagos tabi ang registration sa mga bagong botante para sa barangay and sanggunian kabataan eleksyon. Sabi yan mga tugang ni Biko, kaya Comelec Director Attorney Jane Balesa, na idadagos ang preparasyon para po sa registration maski pa nga ni pig-ulayan sa Kamara ang posibleng postponement kang nasabing perilian. Mapuon subot databi ang registration sa Hunyo 1, July, Hulyo 1 hasta 11. Alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Pun iyan Lunes hasta Domingo asin bukas sinda maski holiday. Yan ha. So mga bago tabi na maparehistro, Madam Maylin, good morning tabi. Bukas po ang opisina kan mga Comelec sa Hulyo 1 hasta Hulyo 11. Alas 8 nin aga, sundo alas 5 nin hapon. Lunes hasta Domingo. Yan ha, bukas tabi ang mga opisina kayan. Maski holiday, bukas tabi ang mga opisina kan Comelec para akseptaron sa mga maparehistro. Sa July 1 to 11. Bukas po ang sa indang registration period para po sa mga regular voters na nagpa-reactivate asin sa mga sanggunian kabataan registrant na 15 anyos pataas sa mismong aldaw kang perilian. O di so mga 15 years old na mga bagong maburuto sa SK, ma-restro naman sinda. Karog kay chairman, ma-restro nita para 16 anyos pa sa nini. Napahit ni chairman. Sabi mga tugang ni Comelec Regional Director kang Bicol na si Attorney Balesa na halipot ang duration kang pagpaparehistro huli man sa na ini o huli man sa isa sa gibong bangsang moro parliament election kung kaya kaipuhan ninda na dai pag sagadon ang sa indang timeline nganing gabos ining may sagibo sa tamang aldaw asin tamang oras. Hagad man mga tugang kang nasambitang direktor kang Comelec digdi po sa Bicol Region ang dispensa ang opisyal sa mga o kaya paratokdo na nagagad nin dispensa ang opisyal sa mga paratokdo na nagresibi kang nakaaging o nagserbi kang sa indang perilian hulita dai ninda naibariwas ang karagdagang honorarya hulita nagtaong dalan mo na sinda sa pagsumiti kang so statement of contributions and contribution o susi. Naging busy so Comelec kaya day padaan na tauso additional na dagdag para sa mga paratokdo sa mga nag-serve kang nakaaging eleksyon. Igwa man ang kidagdaga di. So pero picture to mga tugang ni Attorney Balesa na pagkatapos kang filing kang susi tulos manindang ibabariwas ang nasabing dagdag na kompensasyon. Very good. Igwa pa palang kipasaray sa mga paratokdo.
igwa pa lang. Igwa pang makukuha sa mga paratokdo. So additional baga. O di tapos na. So pag submit kan susi kasud ma. Oni pa saro pang bareta mga tugang. Na sabi kan Comelec Bicol na pinal na asin non-expendable. So deadline tabi kang pagsumiti kang susi kan sa mga nagkarandidato kan nakaaging 2025 midterm election. Sabi yan mga tugang ni Director Attorney Balisa. Okay. So ang sabi mga tugang na out of 2,828 na rehistradong kandidato, 1,346 pa sana ang nagsumiti o kaya 47.6% mantang sa Camarines Norte ang nairestrong hibaba na nasa 28.6%. Asin sa probinsya kang Masbate ang pinakahalangkaw na nagsubmit kan sa indang mga susi na nasa 73.13%. Nanindugan mga tugang ang nanindugan po ang Comelec na pinal asin non-extendable ang pagsumiti kang susi asin pasensyahan na sa nadatabi kung in kaso day kamo nakaabot kung day nakaabot ang sisay man na masumiti sa tamang oras. So tapos na bagari. Base sa indang obserbasyon kumpara dakan mga nakaaging taon nagkaigwa databi nin pagbaba. Nagkaigwa ning pagbaba so numero kan mga kandidato na nagsumiti sa ibong kang sa indang oral daw na pagirumdom asin abiso. Nagbaba so mga nagsumitir kang sa indang mga susi. So pigtaram tabi ka na sabing opisyal na dai niya aram kung ano ang rason kang pagbuntol kang pagsumiti ngunyan kang gabos na mga kandidato alagad pwede sir databing binabluya na so mga kandidato lalo na itong sumanga nagkadaraog daw ka na maasikaso kapag kan mga susi-susing iyan sa Indonesia na ngayaya daw na nga ni ngaya kung ano pan mga requirements ano pan mga kaipuan na papilis na isusumiter mo sa Comelec. Susog sa indang datos mga tugang may nasunada na bagasindanin mga perpetual disqualification as in iba pang election offense huli sa dai pagsumiti nin susi. Nagkaduwa ng sunod na perilian igwa po ki mga na-disqualify. Kaya tabi so mga dai nagsurubmit kang susi sana dai nakamong plano balak na magkandidato pagiraray. Takong halimbawa magkandidato kamo masirip kamo kang kalaban nindo nagkandidato ka mo kan nakaaging eleksyon kan Mayo tapos di ka mo nagsubmit kisusi pwede ka mong ireklamo and pwedeng madikyo ka mo pwedeng madisqualify ka mo kung in kaso dalagan giraray ka mo. So iyan tabi mga tugang ang disadvantage kang dai nagsubmit kang susi. Pero so nagsubmit man dapat siguradong tama so pakaimbento nindo. Pakaimbento. No. Dapat nga tama so pakaimbento nindo. Takon mag-conflict iyan and kung magkaigwa po ki problema yung pagsubmit nindo kisusi posibleng mahampang ka mo sa magkakanigong reklamo. Kaya dahil kipadumanan
masubmit ka ki susi. Pag mapasala so pag-submit mo, suminobra ka duman sa talaan sa na dapat araw ka ng gastuson mo. Madidiskwido ka. Dahil ka man mag-submit ki susi, madidiskwido ka man giraray. O di ba sa ka na sana? Aray nga kanday ka na sana nga lugod magkandidato. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mag-leader ka na sana. Mag-leader ka na sana. Oh, no, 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 no. Alas 8:03 na tabi mga tugang nga sa tuyang Philippine Standard Time. Ha, paingalo muna kita. Sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang kalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato.
Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik tabi kita mga tugang sa programa. Alas 8:10 na. Ang Satuyang Philippine Standard Time. Happy Independence Day po sa Satuya, Gabos. Siyempre mga tugang ang oras ni andaraman po sa Tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siring man ang oras ni andaraman po sa Tuya. O kaya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet Asin ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Salamat po. Mga tugang, mga kabayan, ako mapogerarya sa indong lingkod. Manimok sa iya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Nuebes Holiday, June 12, 2025. Sisilibrar tatabi ngunyan ang ika-127 na Araw ng Kalayaan. So, nagkakaigwangon yan ki reclaying ceremony dyan po sa atubangan kang Kapitolyo Provincial, digdi po sa probinsya kang Albay. Mabuhay po kitang mga Pilipino.
Sige tabi mga tugang tapigan tabayanan taang flag raising ceremony. Diyan po sa Kapitolyo Provincial Kangalbay. Sige baka may live ta. May live ta so sa audio lang. Sige. Naka-standby na ta ang satuya mga opisyalis kang probinsya ni Nalbay. Okay. Sige, magkakaigwa po ni flag raising ceremony. Ngunyan pong pagkaaga. Medyo okay man sa panahon sa atubangan mismo kang Kapitolyo. So, itataas pa lang so bandera. Magkakaigwa mo na flag raising bago so reclaying. Okay, sige piglalaw ta. Ganing madangog kan sa tuyo mga parantapay. Mga kababayan, yan na. Sa pinakamahalagang selebrasyon sa kasaysayan ng Pilipinas, sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Okay, sige. So, naitas na po so bandera. Ang nagkuyod kang bandera, nagtas kang bandera si Vice Governor Ray Bragais. Katuwang niya si Governor Ate Glenda Ongbungaw. Okay, bigagakod na so bandera sa flagpole. Yan. So, yan po ngunyan ang nangyayari dyan sa atubangan mismo kang Kapitolyo Provincial Kangalbay. Yan. May seremonya pero okay ang panahon duman. Sige igwayang kiprograma. Danguguntan mensahe. Sa puntong ito, iniimbitahan po natin ang ating Vice Gobernador Honorable Reynaldo P. Bagais para sa panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ayan. Danguguntan tabi. Pakitas po lang ka ng kamay at sumunod sa akin. Panunumpa ng katapatan sa watawat. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Ngayon naman, samahan natin ang Legazpi City Government Choir sa pag-awit ng Albay Hymn at Legazpi City. It's a place where stars are blue.
selebrasyon. Diyan po yan sa atubangan kang Kapitolyo Provincial kang Albay. Nagkakigwa po mo niya din programa. So kapupon pa lang po tabi kang programa dyan sa atubangan mismo kang Kapitolyo Provincial dito po sa probinsya kang Albay. May kinaraman po yan mga tugang sa ika-127 na araw ng kalayaan. Pwede na po tayo magsiupo. Okay. Sa muli, maligayang araw ng kalayaan sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Albay. Sa ating mga kawani ng gobyerno, sa mga kawani natin sa iba't ibang departamento, hindi lamang sa provincial capital, kundi sa buong rehiyon ng Bicol. Muli, magandang araw at mapagpalayong umaga sa inyong lahat. Upang formal na salubungin ang selebrasyon na ito, inaayayahan po natin ang ating Vice Mayor, ang Vice Alcalde ng Siyudad ng Legazpi, Honorable Oscar Robert H. Cristobal. Bigyan natin po siya ng masigabong palakpakan. Maraming salamat, Joshua. Magandang umaga po sa lahat. Isa pong karangalan ang i-welcome ang bawat isa sa atin sa pagpili po na to. Sa ating Regional Director of the Philippine National Police, Police Brigadier General Andre Gison, sir. To our Provincial Director of the PNP, Police Colonel Julius Añonevo. To our very own Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Anthony Villanueva of the City of Legazpi. To Jail Superintendent, Senior Superintendent Elena Rocomora, Regional Director, DJMP. And to our Senior Inspector of the Legazpi City Fire Station, Senior Inspector Joris Ray Oyardo, sir. To the Regional Director of the BFP, Chief Superintendent Achilles Santiago, sir. To the Albay Provincial Office of the BFP, Superintendent Jerickson Miraflor. To Lieutenant Colonel Emerson Ian Borja of the Philippine Army, sir. Commodore Philip Y. Soria of the Philippine Coast Guard, and Commodore Ivan Roldan, sir. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Alejandro Arita, the Philippine Coast Guard.
Okay, sige. Medyo digdita naman po muna putulo ni Nita sobra kita sa oras. So ongoing pa po ang pinagigibong reclaying ceremony yan po sa tubangan kang Kapitolyo Provincial kang Albay. Happy Independence Day po sa Satuya Gabos. Mga paglala So digdita naman po muna para mintra lagi ay na tatapusin na sa tuyang programa ngunyan pong Webes, Independence Day. kahit dayain pa ang Para ini sa tuya, kung malaya lang ako. pupay hanap ka. Bakit Sa ngaran po kan sa tuya mga katuwang sa programa si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat. malaya lang Kay Ate Glenda Ong Bonggao, sa tuyang Gobernador kang Albay. City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto asin sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Salamat. Sa ngaran po ni Dugabos, mga parantabay niya to. Happy Independence Day po, giraray sa Satuya Gabos. Iringat po kita. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan. Hindi po sa programa, Serbisyo Asin Reparo. Magpapadagustan sa tuya mga istorya dyan sa 107.7 radyo natin Tabaco. Sa programang So Tama Sana, 10 to 11 yan. Param na, adios amigos. Dumo, arigato, baba. lagi ay Kung malaya lang ako, sa'yo kahit nayain pa ang puso at isip ay Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.